di masisi ko ba't ganto? Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal nilaban, sinugal ginapang Yung ganyang muka, nilalasing, ang kapal mo, eh hindi mo pa nga naranasan betchnin ng kainuman mo! Ano makapal ang mukha ko? Ito, kita mo? Kung isampal ko to sa'yo. Ayaw mong malamangan! Magmano ka! Bitch! La, pinag-aagawan daw siya. Gusto mo ba to, pre? Hindi. Eh kaya ka lang naman naging bakla kasi tinira ka ng kapre. Sinasabi mo bakla. Sige, isa pa nga. Huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot. Di mo ba naintindihan yung dar ng lumunok ng bato? Di ba bago maging dar na sinasabi niya muna? Bading, yung bata! Eh ano, kung paulit-ulit na mukha kang paa, bakit yung mukha mo, nagbago na ba? 2023 na, wala pa rin na bago. Pogi pa rin ako. Tama ka naman. Lahat kayo magaganda, pero hindi kayo magkakahawig. Kasi yung katabi mo mukhang kabayo, tapos ikaw mukhang lasing na nakawig. Anong lasing na nakawig? O sige, tagay pa tayo! Ako'y lasing na kanina pa. Kala mo ba di ko napapansin na At anong mukhang kabayo? Eh, pare-pariha lang naman tayo. Anong mukhang kabayo? Ah, ganyan. Eh, pare-pareho lang naman tayo. Gwapo. Call me,